Hi guys, nandito pa rin tayo sa may Alabang area. So this is Versailles Alabang, located in Daang Road. Tapat po natin ay Ayala, Alabang. Okay, and we have a few properties na i-video today. So isa po ito sa i-video ko. Ito yung location ng lote. Okay, this is 249 square meters at 92,000 per square meter. So ito po yung pwesto ng lote. Katabi siya ng bahay. Puntahan natin pa rin. Ito po, at 19 yung available natin na lote. So ito po doon. So may katabing bahay dito, pero dito sa kabila ko ay vacant lot po siya. Available din itong vacant lot dito. Kasi malaki po ng... Ay hindi, mas maliit pala itong lote na ito. Okay. So ito na yun yung i-avail na property dito po sa Versailles Alabang. Ang reservation fee po nito ay 100,000 pesos. And for more information about this property, check nyo lamang po ang aking description nitong video for the computation ng aking pong Facebook and phone number.